Oh my God! Wow! Wow. Hintay na, hati lang. Wow. Malaman. Men, padala sa atin ang bilaw. Gusto nyo, tara, tingnan natin. Buntay, sir. Yan pa yung rider ng studio. Ha? Ano yan? Lamat kayo, boss, ha? Oh, sige. Lucky. Tara, lucky. I-open natin ito. Grabe, ang dami nito, ha? Yan, mayroong lumpia. Tapos, chicken wings. Ano siya nga, chicken wings doy? Buffalo chicken wings niya. Mayroong teriyaki, pork ribs. Wow. Sarap. Mayroong 3 kilos nga lechon belly. Lucky. Grabe mo. Napo po yung seafood mo. Oh. Buttered garlic shrimp. Nya, dire po na po siya calamaris. Grabe, ang dami nito mga studio. Maraming salamat sa nagpadala nito. Ang dilaw ni CJ. Ayan. Lahat ng ito mga studio nakakalaga ng 3,999. So, sobrang mura ng mga studio. Good for 20 packs. A few moments later. Welcome back mga studio to another video. For today's episode po, imumukbang namin ang pinadala ni Dilaw ni CJ. Sobrang dami mga studio. This is good for 20 packs. Galing pa po ito ng Minglanilla, Cebu. Sobrang layo. Binyahe ito ng mga almost 3 hours mga studio. Maraming salamat sa may-ari at sa rider po. Tsaka lahat ng details po ilalagay namin sa description kung gusto niyo po mag-order mga studio. This is good for gatherings po at saka mga outing. Pwede niyo pong dalhin to. Yan kasi nakabilaw na ba no? Tsaka mayroong plastic so safe na safe. Hindi maabugan. So tara mga studio, maraming salamat once again sa may-ari nito. Sobrang bait mga studio, nag-message sa amin po. Siya gusto niyang ipatikim sa amin yung mga pagkain nila ba. Bless us, O Lord, for this day gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara, mga unta niyo mga studio. Tara, birahan to ni. Nati, nami kanon diri na bahaw. So, na diri sa sunod ng peri. Sige, punit. Crispy pa to. Crispy pong leg. Kabo. Humid yung lumpia. laman? Ano yung laman? Naunga, ha? Yung laman ng lumpia. May meat sa loob. Namaya, init pa ba, no? Init pa rin eh. Buwan mo, giputos. Nakanta nyo. Crunchy pa, crunchy. Paluta? Nakanta ka? Yung. Kung ano ba usahin mo? Okay. Wow. Sarap mo? Nanghalang gamay ba? May kunting anghang na masarap. Ano yun? Kaskan mo eh. Makalahan na kayo. May anghang kasi kunti ba? Ito yung timplang. Masarap yung buffalo wings na.
Sa lahat ng gusto mag-order, tingnan nyo lang yung description po. Bilao ni CJ. Dito tayo. Okay. Tikman natin tong Teriyaki. you know. Beef teriyaki. Oh, Yan po. Grabe. sarap no? Hindi lang sulit sa dami, sulit din sa sarap. Tingnan nyo mga studio, this is 4K. Out 4K 3999 pala, kulang ng piso no? Sarap no? Daghan kayo, magkaon nyo din eh. Sulit yun. Dami, may lang kuha lang, rings ba? Okay. May pagka... Diyan na. Sweet gamay. Kas kanon jadi. Nurutong na yung kanon. Kami gasuwa kanon guys. Basta masarap ulam. Ubus talaga kanin mga studio. You know? Tsaka malambot din yung beef nila. Beef to beef. Beef ba ito rin? Beef teriyaki. Dami yun din yung pagkaon dyan. Ano tayo? Ano tayo? Pero ano? Tara. Kay, lain kay kamutun mo. Hindi ba? Yan po, kuha tayo. Butter garlic. Wow. Daming garlic oh. Mm. Yun. Eh kung ano? Apoy ka ng Mais. mais ba? O kaya sa siguro. Dapat Merong mucho. sabaw. Merong sabaw kunti ba? Daming garlic oh. Okay. Dami po ba? Masarap. Sulit yun. Ang kagandahan dito, hindi ka na magluluto ba? Hindi ka maraming utahe, 5. Maraming choices. Parang all-in-one na. 6 pala, including sa Lechon Bailey. Oo. Kamalaki din yung lechon bilin na. 3 kilos po yan. Bus ng kanin po. Kulang ka kanina. Hindi kong bahaw niya. Dami yun. Kana rin. Oh, kanin ka? Ayun. Oh. Bira na. Ay, tara rin.
Dali dito. Terus na. Yan. Ang sauce ng calamares. Nakasuos dito na ko lumpia. Oops. Panalo mga sud nyo. Kaya yung busin rin. Ang dami. Kita nyo na po. Ang dami na namin nakain. Oh. Parang hindi nakunan. Bilit lang. Wow. You know. Okay. Happy na tayo na. Happy lang. Oo. Wow. Malaman. No? Kahumit din mo. Oh, tingnan sa ito. Kainit. Okay. Tingnan niyo po. Hati rata nila eh. Happy lang tayo. Ating magkapatid. Magkapatid ba tayo rin? Kaiba yung mukha namin mga studyo. Yan, okay na siguro na yan. No? Okay. Oh, yun, salamat. Bango. Dakoy mo. Bango. Nangga ni Kuya. Lagay muna tayo ng suka doy. Yeah. Kunin nindot pumaris, suka pinakurat ba? Okay. Ate lang gyapon ta. Ipadung na hurot. Okay. Wow. Ko na doy. Hurot na mo. Oh. Apa nitis pili gyapon? So? Kuha ba doon? Sarap. Ano pa lang bilhin mo? Oh. Umutik gamas di ba? Pisi. Grabe yung sarap lalo. Wala tayo, tingnan kayo mag-away mo ni. Hindi, nakakaumay bilhin naman. Malaman. Bahoy eh. Pak. Kalas kayo guys mga studio. Ulit niya happy ako. Dami eh. Kami.
Ito na pork, teriyaki yan eh. Hindi pala beef, guys. Pork ribs, teriyaki. Kahit anong gawin namin, hindi namin maubos ang good for 20 packs. Dalawa lang kami. Kahit malaki pa kami kumain. Para sa akin mga studio, sulit na po itong Bilao packet nito. Bilao kay gisod siya umigo ba? Mm. Kung nagaya niya ba? Wag gini na mo nagamo. Good for 2 days pa ni. Dami pa to. Ang dami pa kasi ba? Pero sa lahat ng mga pagkain na ito mga studio, ito yung pinaka-paborito ko. Ikaw Roy? Ako din. Ikaw din? Sarap talaga. Ada sa'yo sa? Okay. Lahat naman siya masarap. Pero kung pipili kami ng isa na pinakamasarap dito, itong pork ribs. Teriyaki. Kung mamili kayo ng package, siguraduhin nyo mayroong ganito. May pork ribs na kasama ba? Kasi pwede kang mamili ng iba't ibang klase ng bilao mo. Mm. Grabe. Buksin ako. Ito nga na. Buksin yung kanin ko. Tubig muna. Tubig na nasa Coca-Cola. Yan. Coke na puti din. Nihit na yung coke ron. Ang katuloy ka. Tubig sa tagay. Yan. Mahal ng Coke. Dami ditong buko ko. Oh, sarap po. Sulit. Mukhang parang di nakunan ah. Dami po. You know? Shoutout na tayo. Maraming salamat Bilao ni CJ. Ang sarap po ng pagkain niyo sir. Tsaka sulit na sulit po yung 3,999 pesos. Yes po. Legit, sobrang dami yung mga kain nito mga studio. Good for 20 packs. Or more. Oh. So sa lahat na gusto mag-order, mag-outing, mag-order sa kanila, message nyo lang po ang Bilao ni CJ. Lahat ng details po nasa description na po. Maraming salamat. Maraming salamat sir. Shoutout po muna kami. Shoutout Trace Albarasin from Kasyawa, Matanao. Jeneline Dayan from Saudi Arabia. Maricel Ragas Luna from Cavite. Music Live from CDO. John Philip Caberti from Basak Pardo.
Marky Channel from Dubai, UAE. Carl Puts at Christine Rosiana Kabungkag. Yan. Maraming salamat po sa lahat ng supporters ng Bisaya Studio at sa palaging panonood po sa aming mga mukbang videos. So hanggang dito lang po kami. Once again, kasama ko si Istambay. Hello. Maraming salamat. Bye for now and kita-kits tayo sa sunod na kainan session. Bye-bye. Bye-bye.